Nandito kami ngayon sa YP4K Resort. Dito sa Berde. Trinay namin dito. Kasi nauna na kami. Napakaganda. Napakaganda dito, grabe. Sulit yung babayaran nyo guys. Yung actually, dito, pag pumunta kayo dito guys, onting lakad na lang, nandun na kayo sa 100 Island. Sa mga gustong pumunta ng 100 Islands, pag gusto niyo mag-check-in, dito lang sa YP4K Berde Resort. Ayan. Kompleto sila dito guys. Meron sila dito gym. Meron sila dito swimming pool. At kompleto sila dito. Pagpasok mo dito, kung gusto mo, meron sila ditong optional. Meron sila ditong VIP. Meron din sila sa mga guest room din. Pwede kayo mag-check-in din ng mga normal mga guest lang. Kung gusto nyo ng mas magandang room, marami sila dito mga offer sa inyo. Meron din sila dito guys na pamaramihan, 30 packs, tsaka meron din sila dito malaking TV, sobra, malaki pa sa kumot namin. Bali ito i-stay namin pang VIP room. Pang VIP room po. Kompleto sila guys dito, may lamesa, may rep. Ito yung rep nila. Nagluluto na kami ngayon ng pagkain. Nagluluto kami ng food namin, tapos yung TV nila napakalaki. Kasi itong kama, yan, puro mga bago lahat dito guys. puro bago kami nakabili dyan. Napakaganda. So kahit malayo yung travel namin from Batasan to Pangasinan, sulit na sulit quality naman. So hindi ka magsisisi. Dito namin napili mag-stay ngayon gabi. So kahit hindi pa siya masyadong tapos, okay lang. Hindi pa talaga siya tapos. Pero okay na. Okay na rin. Kasi maganda na yung mga invite namin dito yung friend namin na tahimik lang. Pero sweet. Galing China po ito. Si Elaine. From China. Ito-tour namin siya bukas. Wala pa ganda. Kung makikita nyo naman, pagpasok pa lang namin ng entrada, so sobra na. Gulat kami. Hindi namin expect na dito kaganda. Meron din sila dito mga ATV guys. Kompleto sila, may court sila dito. Kung gusto nyo magdala ng mga bola, badminton, pwede kayo mag-gym, kompleto. At saka yung mga staff nila dito napakabait. Ayan, na-accommodate kami ng maayos. Na-accommodate kami ng maayos. Dalawang na kami. Kung saan kami mamimili ng mga makakain namin. Sinamahan naman kami. So, try nyo po dito, magpabook na kayo guys. And then, check nyo lang yung page nila. Pwede kayo magpabook. kasi sila yung ano rin actually sila rin yung... Naisipan yung pumunta ng 100 Island. Sila rin yung gym na pinupuntahan namin sa Batasan ng napaka-cleanliness, napaka-quality ng mga gamit. Kaya so far, binisip namin sila dito. Napakaganda pa. Go, ano, Elaine. Ayan. Okay din. Ayan. Actually guys, ang pangit naman kasi kung malapit ka rin talaga sa kalsada. So dito, napaka-refreshing, fresh air, tsaka yung makikita mo yung mga pananim ng mga tao dito. Grabe, ganda. Puro ano, puro... Hindi na hassle papunta naman. 100 Island. Malapit na lang siya. May mga nila dito. Bago ang lahat yung niluluto mo. Good service. Sa akin niluluto ko guys, baka yan guys, come and visit the YP4K Resort. Berde. Dito lang yan sa Alaminos, Pangasinan guys.
Berde sa